Simple annuity example. Mr. Santos borrowed 30,000 and promised to cancel his debt 6 years by paying equal sums at the end of each month with interest at 5% compound monthly. How much is Mr. Santos' monthly payment? So, ang hinahanap natin ay ang monthly payment ni Mr. Santos. So, ang ating gagamitin formula ay R is equal to P over 1 minus 1 plus I raised to negative N over I. So, hanapin natin yung given sa problem natin. R, yung hinahanap na, yun nga yung monthly payment natin. P naman ay ang 30,000 na hiniram ni Mr. Santos. Ang rate naman natin ay 0.05. Bakit? Dahil 5%, ang 5% ng 100 ay 0.05. M is equal to 12. N is equal to M plus times T is equal to 12 times 6. Ito yung 12. Bakit naging 12 ang M? Dahil monthly siya. Ilang buwan ba meron sa isang taon? 12. Ayan. Tapos ang time naman natin ay 6 years. Ayan, nakalimutan natin ilagay ang time. 6 years. Tapos ang I naman natin ay malalaman natin sa pamamagitan ng R over M is equal 0.05 over 12 is equal to 0.004. So, yan natin, calculate na natin siya through scientific calculator. Ayan. Ayaw siyang mabuksan. Ayan. Sa pamamagitan nito, scientific calculator, 30,000 ayan, over, ulit natin yan, 1 minus, ayun, raised to negative 78. Ayan, 0.04. Tapos click lang natin equal, lalabas na yung monthly payment ni Mr. Santos. So, ayun, 48.50, round off na natin siya para mas madaling intindihin. Ayan. So, ang monthly payment na babayaran ni Mr. Santos ay 448.50. Ayan. Okay, next naman natin ay ang present value of an annuity due. So, John wants to apply for a loan payable over a period of 5 years from a bank that charged 12% interest per annum, compound annually if he can only be able to pay back 10,000 pesos per annum at the beginning of each year. What is the loan amount he will get? So, ang ating formula ay PV or annuity due equals to PMT times 1 minus 1 over 1 plus I raised to N over I times 1 plus I. So, hanapin natin ay ang given. Ano nga ba ang given natin? So, ang ating given, ang ating PMT ay equal sa 10,000. Ang ating interest rate ay 0.12 dahil 12% siya. And then, ang ating N naman ay 5% dahil 5 years. Ayan. Yan natin sa formula. PV is equal to, anong PMT natin? 10,000. Ayan. Multiply na. Times 1 minus 1 over 1 plus 0.12. Dahil yun yung interest rate natin. At ang raised to 5. Ayan. Over, ano interest rate natin? 0.12. Ayan. Times 1 plus 0.12. Ayan. Iyaan natin sa calculator natin.
Kakakalculate na natin sa scientific calculator. 10,000. Hindi, mamali tayo. Ayan. Tapos, ano natin sa dulo? 10,000 1 minus ayan 1 sa baba naman ay 1 plus 0.12 raised to 5 ayan 0.12 lagyan natin ng bracket ayan times 1 plus 0.12 tapos click lang natin yung equal at lalabas na siya ayan bali magiging 40,000 40,373.50 ayan nire-round off na natin siya ayan. So ito ang annuity due ng problem na ito. Next is deferred annuity. Here's the example. Clinton wants to buy a TV set which is an installment basis of 1,000 per month, compounded monthly for 12% within 2 years. The payment will start at the end of 4 months. What is the present value of the TV set? So, hanapin natin yung given. Ang given natin ay, ang R natin ay 1,000. And then, ang atin namang time, 2 years. Ang ating namang rate ay 12%. So, pag equivalent natin yan into decimal point, magiging 0.12. Ayan. And then, ang ating K. Ito yung buwan kung kailan hindi siya magbabayad. So, 4 na buwan yung mag-uumpisa siya. Minus 1 natin siya. So, magiging 3. Ayan. Ang ating M naman, ang sabi, compounded monthly. Pag sinabi natin monthly, ilang buwan ba sa isang taon? 12. Ayan. So, yan natin sa formula natin. So, ito ang formula natin. P is equal to R times 1 minus 1 plus R over M raised to negative K plus M T yan, over R over M minus R times 1 minus 1 plus Rm raised to negative K over R over M. Yan. Ano natin sa calculator natin? So, magiging P is equal to, may R natin, 1,000 times 1 minus 1 plus, ano yung R natin, 0.12 over 3. Ay, hindi, 12. Ayan. Raised to negative, ano yung K natin? 3 plus, ano yung M? 12 multiply sa time. Ayan. Over. Rate natin ay 0.12 over 12 minus 1,000. 1 minus 1 plus
0.12 over 12 minus 3. Ayan. Positive 3. Ay, negative 3 pala yun. Ayan. 0.12 over 12. So, gagamitin natin ulit ang scientific calculator. Gamit ulit tayo ng scientific calculator. Ayan. Tayo sa bila. 1,001 minus 1 plus 0.12 mali. Ayan, 12 siya. Exponent, negative 3 plus 12. 12 multiply by 2. Tapos dito naman sa baba 0.12 12. Tapos doon na ulit minus 1,000. Ay, mali tayo ng ano. Dapat unahin muna natin to. Ayan. Sa taas naman ay 1 minus 1 minus 1 plus ganyan ulit 0.12. Baba naman ay ang 12 raised to negative 3. Baba naman ay 0.12. 0.12. So, i-equal na natin siya. Ayan. Na-encode na natin. Equal. Ayun. Nakita natin. So, ang present value ng TV set ay 20,618.62. Ayan. So, ito na yung sagot natin sa question na ito. So, next naman natin ay find the future value and the present value. Ito na ang general annuity. Annuity. So, general annuity na tayo. So, itong question. Quarterly payments of 2,000 pesos at the end of each term for 5 years with interest rate of 8% compounded annually. So, find the future value and the present value. Ayan. So, unang hanapin natin ay ang given. Ang P natin ay 2,000. Ang ating namang M sa buwan ay 4 dahil ito ay quarterly. Ayan. So, ang ating rate naman ay 0.08 dahil ayan nga. So, ang ating M sub 2 annually, ibig sabihin taon, isa. Correction lang pala. Ang M sub 1 natin ay 4 pala siya, 4. Ayan, 4. Dahil quarterly nga pala. Ayan. So, ang ating namang time, 5 years. So, ayan. So, ano naman yung I natin? Ayan. Nawawala yung interest. So, para makuha natin ang ating interest rate compound quarterly, kailangan natin itong
gamitin itong formula na to. All 1 plus r over m sub 2 raised to m sub 2 over m sub 1 minus 1. So, ibig sabihin nito ay convert 8% compounded annually to interest rate compounded quarterly. Ayan. So, equal to 1 plus, ano yung rate natin? 0.08 over 1. Tapos, m sub 2 natin ay 1. Tapos, m sub 1 natin ay 4 minus 1. So, kalalabasan yan ay 1.08. Ayan. 0.25 minus 1. Sa calculator, ganito yung lalabasan. And then, ayan, trust natin. I is equal to 0.01947. Yan yung ating interest sa interest rate compound quarterly. So now, solve for future value. Ayan. So, the formula na gagamitin natin ay future value is equal to P over 1 plus I n minus 1. Ayan. Over I. Ayan. So, gagamit tayo ng scientific calculator. So, yun na nga. Naisulatan natin. 2,000. Ayan. Times 1 plus 0.019427 raised to 20 minus 1 over 0.019427. Ayan. At ang ating namang n natin ay m sub 1 times equal to 4 times 5 is equal to 20. Ayan. So, gagamit tayo ng scientific calculator. Ayan. So, para yung kanina ulit, 2001 plus 0.019427. Ayan. Minus 1. Raise muna natin. Negative 20. Ayan. Tapos sa baba naman ay ang 0.19. Tama ba? 0.19427. Ayan. Equal na natin. So, ang kinabasan ay ang future value natin ay 48,318.44. Dahil 7, ibig sabihin na round off to, 44. Ayan. So, ito ang future value natin. Next naman natin hahanapin ay ang present value. Ayan, dito tayo sa present value. Present value is equal to, ang formula natin gagamitin ay P multiply, ayan, 1 minus 1 plus I raised to negative n tapos I. Ayan. So, yan yung formula natin. And then, distribute na natin yung mga given. PV is equal to 1,000 ay 2,000 pala siya.
Ayan, 2,000, nakalimutan natin. Times 1 minus 1 plus 0.019,427 raised to negative 20 over 0.019427. So, ayan. Gagamit ulit tayo ng scientific calculator. So, ayan guys. Ito na. Dahil kanina ay pinagkaiba lang na dito ay nauna ang negative 1. Ayan. So, ayusin lang natin to. Pwede natin edit na lang. 1 minus. Tapos, delete natin na sa dulo. Diba? Ayan. So, lagyan natin ng negative ang ating exponent. Ayan. Tapos, click na lang natin yung equal. Ayun. Ang present value ay 32,884.42. Ayan. So, ito ang ating present value.